Sa ibang balitang regional, iginiit naman ng pamunuan ng Department of Public Works and Highways Region 1 na kumpleto ang inilagak na signages at warning devices sa konstruksyon ng Maragayap Bridge sa Barangay Santa Rita, Bacnotan, La Union. Ito ay matapos mahulog sa ginagawang tulay ang isang motorista dahil hindi umano napansin ang konstruksyon. Umani naman ang negatibong reaksyon sa mga netizens ang insidente dahil ilang beses na umanong may nadadali sa tulay dahil sa kakulangan ng signage at wala rin umanong hazard lights na nakalagay sa 100 metro ng construction area. Kwestiyon na rin ng ilan ang pagpapagawa ng tulay, gayong maayos pa naman umano ito. Samantala, nanindigan ng tanggapan na makikita sa araw at gabi ang mga signage at warning devices. Nangako rin ng Dpwh Region 1 na magpapaabot ng tulong sa pamilya ng biktima. IFM News. IFM News. IFM.